magkaroon tayo ng heart transplant. Mapalitan yung ating puso. Salamat sa Panginoon sa mga kapatid na na-miss ko. Ayan, ulit sila. Samahan niyo po ako sa panalangin. Panginoon, salamat po na Yes, Lord. Thank you. ginagamit mo kami sa kabila ng aming pagiging hindi karapat-dapat. Pero Panginoon, sa oras pong ito, gamitin mo po ang puso ko, ang aking bibig, para ang mga salita mo lamang ang marinig. Lord God, let your name be glorified tonight. And let this word blossom and become fruitful in the hearts of these people who will hear you. Blessed be your word in Jesus' name. Amen. Pag po tayo nag-reach out sa mga tao, when it comes to soul winning, medyo sometimes hesitant po tayo. Kasi nahihiya tayong mapahiya, na natatakot tayong ma-reject. But sa gabi pong ito, pag-uusapan natin ano nga ba ang soul winning? Ano nga ba ang puso ng isang soul winner? Sabi po sa Bible, Proverbs 23 verse 7, for as he thinks in his heart, so is he. Mapapag-aralan po natin dito ang iba't ibang klase ng puso, biblically. For as he thinks in his heart, so is he. Kung ano daw ang iniisip mo sa puso mo, iyon ka. Sa ngayong oras na to, iniisip mo ba? Convinced ka ba na kaya mong magdala ng kaluluwa kay Kristo? Ang puso daw ng tao ay ganito. Sa 1 Samuel chapter 16 verse 7, for the Lord does not see as man sees. For man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Tunay nga po ang tao tumitingin siya sa kulay ng tao, sa social status, ilang kotse ba mayroon, gaano kalaki ang bahay, matangos ba ang ilong, nakaribang ba ang buho. Lahat po tayo tumitingin sa outward appearance. Pero ang Panginoon, He does not look on the color of skin, the clothes we wear, the social status. Tayo nililabel tayo ng tao through the standards of the world. But God looks deeper. Dito siya tumitingin sa puso. Sometimes hindi rin siya tumitingin sa kung ano kayo. Hindi rin siya tumitingin sa performance mo. Doon siya tumitingin sa puso mo habang ginagawa mo ito. Ang puso daw ng tao, a man's heart, a heart that devises wicked plans, feet that are swift in running to evil. Proverbs 6:18. Ito po yung real condition of a human heart. A heart that devises wicked plans, feet that are swift in running to evil. Totoo naman po ito. Kahit na tumanggap na tayo sa Panginoong Jesucristo, hindi ba dumadating pa rin tayo sa pagkakataon, nakakalimot tayo. Ako po personally, pag ako nagagalit, nakakalimutan ko, nandito na nga pala ang Panginoon sa puso ko, dapat siya yung magahari sa akin. Kapag ako nagkakamali, kailangan ako, minsan, nag-aaway kami ng asawa ko. Hindi ko ma-admit na kasalanan ko. Pero sa totoong buhay, kasalanan ko talaga. Ang hirap para sa akin ang magpakumbaga. Because my heart devises wicked plans. Madaling pumunta ang ating mga paa sa kasalanan. Madali tayong magdesisyong magkasala. A man's heart, Jeremiah 17:9, the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Sinasabi natin, I'm okay, wala akong ginagawang problema, hindi ako nangaapi ng kapwa ko. But the reality is, we are not okay. We are selfish in reality. Hindi natin naririnig ang mga bagay na dapat nating marinig because we are so focused on ourselves. Yung sarili nating pangangailangan. Sabi ng Panginoon sa Matthew chapter 15 verse 8,
These people draw near to me with their mouth and honor me with their lips, but their heart is far from me. The Lord is talking about the Pharisees and the Sadducees. Kung todo, forma sila, mukhang mga banal. Pumapasok sa loob ng templo, hindi makanti, hindi madumihan. They worship God. Lumalabas sa bibig nila na pinupuri at minamahal nila ang Panginoon. But the reality is their heart is far from Him. Sometimes po, ibang mga simbahan, they are preaching about self-help religion. Ano ba ang pwede kong makuha sa Panginoon? Pag pumasok ba ako sa simbahan ito, may makukuha ba ako sa Diyos? What can I get from God? Pero ito pong message na ito, this is not about what we can get from God. This question is, what can I give for God? This is about dying to self. Magagamit ko ba ang pusong ito para sa Diyos? Can I multiply this heart that received Jesus? Makakagawa ba ako ng panibagong ako na nagmamahal sa Diyos? Sabi sa Romans 1:21, because although they knew God, they did not glorify Him as God, nor were thankful, but became futile in their thoughts, and their foolish hearts were darkened. Alam na natin ang Panginoon. Kilala na natin ang Diyos. But because of the depravity of this world, ang kasamaan ng mundong ito, hindi tayo naging thankful, but became futile in our thoughts, and our foolish hearts were darkened. Kapag hindi natin sinabi sa ibang tao, na kapag hindi mo tinanggap si Kristo bilang ilang sariling tagapagligtas, mapupunta sila sa impyerno. Tanggapin po natin ang katotohanan na ang tunay na kailangan ng tao ay hindi lang edukasyon, hindi lang pagkain, hindi lang posisyon, hindi lang relasyon sa tao. They need Christ. Ang ating mga anak, while we are molding them, binibigay natin ang lahat-lahat. Pinalalaki natin sila according to what we believe is right. Pinapakain, lahat ng pangangailangan binibigay, pag-aaralin, lahat gagawin. But if we do not introduce Christ to them, they will still go to hell. Ang ating mga kamag-anak sa Pilipinas, kahit padala natin ng maraming pera, buwan-buwan, supplyan natin ang kanilang pangangailangan buwan-buwan at hindi sila magkulang. If they don't know Christ, they will still go to hell when they die. Lahat sila, lahat tayo mamamatay. We will come to our end someday and we will all go to hell if we do not have Christ in our lives. Kahit anong gawin nating pagsisikap, kapag ang mga sarili nating karelasyon dito sa mundo, hindi narinig si Kristo mula sa atin, they will all go to hell. Kahit ilang beses nating sabihin, mahal natin sila, if we did not introduce Christ to them, they will go to hell. And this is very important. Kailangan pong maintindihan ng mga mahal natin sa buhay that they will go to hell if they do not have Christ in their lives. Inuulit-ulit ko po iyon. Totoo po ang impyerno. Hell is real. Dahil kung hindi totoo ang impyerno, hindi na kailangan bumaba ni Kristo dito sa lupa para mamatay para sa iyo. Totoo ang impyerno. Totoo na mabubuhay ka ng walang hanggang paghihirap sa impyerno. Pero alam na po natin ngayon ang puso ng tao, no? Now let's go to the heart of Jesus. But God demonstrates His own love towards us in that while we were still sinners, Christ died for us. Romans 5:8. The greatest love one could ever receive is the love of God. And if we do not have that, we will go to hell. Imagine mo, bago ka palang ipinanganak, mahal ka na ng Diyos.
Alam niya na magkakasala ka, gagawa pa ng kasalanan, pero mahal ka niya. You are destined to be in heaven. Yun ang ating destination. And He wants you to be there. Gusto niya tayong magkaroon ng relationship sa Kanya. Sa kabila ng lahat ng kasalanan na yon na naging hadlang sa relationship natin sa Diyos, He sent Christ to die for us. While we were still sinners. Hindi tayo naging pag-good boy at pag-good girl bago siya namatay para sa atin. Makasalanan pa tayo, namatay na siya para sa atin. Napatawad na ang kasalanan ng mga tao noong panahon niya, tayo ngayon, at ang mga taong susunod pa sa henerasyong ito. Ganoon kabanal ang pagsasakripisyo ng Panginoong Jesucristo. The heart of Jesus is pure, perfect, tender, loving, glorious, compassionate. Ito yung pusong nagdanak ng dugo sa krus. Ito yung pusong tumubos ng kasalanan mo at kasalanan ko. Ito yung pusong nagpakahirap para mabalik ang relasyon natin sa Panginoon. The preparations of the heart in man is from the Lord. Proverbs 16:1. God wants us to be good stewards of the only life we have. Paano mo gagamitin ang buhay mo? Paano mo isasabuhay ang natutunan mo mula kay Kristo? Tunay mo nga ba siya inanggat sa buhay mo? Pero sabi ng Panginoon sa Ezekiel 36:26, I will give you a new heart and put a new spirit within you. I will take the heart of stone out of your flesh and give you a heart of flesh. Ito lang po ang panalangin natin, na ang bawat isa ay magmahal ng mga lost people. Na ang bawat isa ay maglong na magmahal at mag-reach out sa mga lost people. Paano nga ba? Paano ka nga ba makukulabit na mag-reach out? Isipin mo na lang yung ginawa ni Kristo para sa iyo. Isipin mo na lang yung ginawa ni Kristo sa buhay mo. Isipin mo na lang din na kapag hindi ko ginawa ang trabaho ko, pupunta sila sa ATM. Naalala ko minsan, maraming taon na nakalipas sa may McDonald's. May isang kapatiran, meron siyang shineran na McDonald's worker. Pero dahil hindi na-appreciate yung kapatid, feeling niya hindi siya na-appreciate. Tinigil niya ang pag-follow up dun sa taong ito. Ngayon, itong tao na ito, dahil hindi na nga niya nakikita, hindi niya na-encourage. Wala na siyang narinig na salita ng Diyos mula dito sa taong dati niyang nakikita. Itong kapatiran, nag-focus sa sarili niyang problema. Ang problema niya lang, hindi siya na-appreciate. Ang problema niya lang, hindi niya naririnig yung salitang, salamat, good job. Alam mo ang nangyari dun sa kapatid? Na sinera niya. Nabully siya sa store. Maraming dumating na problema. Hindi niya nakinaya. Nag-suicide siya. Nung nalaman nung nag-share sa kanya na nag-suicide siya, sising-sisi siya. Dapat pala hindi ko tinigilan. Dapat pala nagpatuloy akong mag-share sa kanya. Kailangan po nating isa puso na meron na tayong bagong puso na willing mag-reach out sa ibang mga kaluluwa. Let us do our job as soul winners. If you want to have the heart of a soul winner, Exodus chapter 3 verse 1 to 8. Ang sabi po dito, babasahin ko ulit. Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law,
the priest of Midian. And he led the flock to the back of the desert and came to Horeb, the mountain of God. And the angel of the Lord appeared to him in a flame of fire from the midst of a bush. So he looked, and behold, the bush was burning with fire, but the bush was not consumed. Then Moses said, I will now turn aside and see this great sight, why the bush does not burn. So when the Lord saw that he turned aside to look, God called him from the midst of the bush and said, Moses, Moses. And he said, Here I am. Then he said, Do not draw near this place. Take your sandals off your feet, for the place where you stand is holy ground. Moreover, he said, I am the God your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And Moses hid his face, for he was afraid to look upon God. And the Lord said, I have surely seen the oppression of my people who are in Egypt, and have heard their cry because of their taskmasters, for I know their sorrows. So I have come down to deliver them out of the hand of the Egyptians, and to bring them up from that land to a good and large land, to a land flowing with milk and honey. The heart of a soul winner, hear their cry. Narinig ng Panginoon at iyak ng mga Israelita. So itong istorya na to is about the call of Moses, ang pagkakatawag ng Panginoon kay Moses. Ang typology ng Egypt dito, ang ibig sabihin ng Egypt dito sa chapter na ito is the sin. Ito yung kasalanan ng tao. Bakit? Ang Israelites ay slave ng Egypt. Ang mga Israelites ay the type of God's people. So tayo yon. Egypt, sin. Israel, the people. We are slave of sin. Slave tayo ng kasalanan. So God looked for a man to deliver His people from sin. So sino yung tinawag niyang yon? Si Moses. Ang tao, kapag gumagawa ng kasalanan, he becomes a slave of it. Kagaya ng pagiging slave ng mga Israelita sa Ehipto. Pag may gustong gawin ang Panginoon sa mundo, hindi siya bumababang mag-isa. Gumagamit siya ng tao. He uses a man. In this case, looks for Moses. So, si Moses, nakinig siya. Ano ang sabi niya? Here I am. So tayo po, kung tunay natin gustong maging isang soul winner, kailangan naririnig natin ang iyak ng mga lost souls. Minsan kasi, kagaya nga ng nabanggit ko kanina, dahil may mga sarili tayong gustong gawin, busy sa trabaho, busy sa sariling mga relasyon, busy sa mga anak, na bibingi tayo sa iyak ng mga kaluluwa. Nabibingi tayo sa totoong iyak ng pamilya natin. Minsan hindi tayo aware. Hindi naman pala gatas ang iyak ng mga anak natin. Hindi naman pala damit. Hindi naman pala edukasyon. Salvation pala ang iyak nila. Kapag tinitignan ka sa mata ng anak mo, ng kapatid mo, ng nanay at tatay mo, naririnig mo ba ang totoong iyak nila? Habang kasama pa natin sila dito sa lupa, gawin mo na. Hear their cry. Listen to their cry. Huwag mo nang hintayin na may isang mamatay sa pamilya mo bago mo ma-realize. Kailangan ko pala silang i-share. Kailangan ko palang i-share si Kristo sa buhay nila. Alam niyo ba na ang death rate noong 2011 ito, 55.3 million per year ang namamatay.
151,600 per day. 6,316 per hour. 105 per minute. 2 per second. So habang nandito po tayo ngayon, at habang nagsasalita ako sa harap nyo, may namamatay sa iba-ibang bahagi ng mundo. Ang nakakalungkot po doon, kung dumating yung panahon, mahal na pala natin sa buhay ang isa doon. Ang laking sisi ko, na dahil sa galit ko sa tatay ko, hindi ko na-share sa kanya yung gospel. Pero buhay pa naman siya. Pero dahil sa hindi lang ako nagpatawad sa kanya, yung pagkakataon na after 28 years, noon ko lang siya nakita, una't huli. Pagkatapos na kami i-abandon, hindi ko na-share yung gospel sa kanya dahil mas inintindi ko yung galit ko sa kanya. And I pray that God will give me another chance to sit with Him face to face and share Jesus with Him. So only 1 out of 10 sa mga tao, 1 out of 10 is an evangelical Christian. Sa 10 tao, isa lang po doon ang may burden mag-share ng gospel. The world is crying. Do we hear their cry? The world needs you. 2 Saturdays ago, na-aksidente po ang kapatid ko. Tumanggap na siya 2008. Nakapag-share po ako sa kanya ng gospel. Dadalaw po siya sa tita ko para sa birthday niya. Pre-opening po nung araw na yon, na-aksidente po sila. In short, nabalian siya ng 20. Habang nasa anong tawag dito? Sa road. Sa kalsada po sila. Kasi tumilapon siya. Nangingilim na yung paningin niya. May lumapit sa kanya, pinagdasal siya. Lalaki. Sabi niya, kiniklaim ko lahat ng prayer na iyon ng lalaki na yun sa akin, ate. Pero pagpikit ng mata ko, ang sabi ko sa sarili ko, Panginoon, huwag mo lang putulin ang mga binti ko. Maglilingkod ako sa iyo. Huwag na po nating hintayin yun. Na kailangan nating maputulan ng mga paa para lang maintindihan natin na kailangan nating gawin yung ating natanggap. Kailangan nating gawin yung ating responsibilidad para sa kingdom ng Panginoon. The heart of a soul winner, share the pain. Ang sabi ni Pablo dito, I would be willing to be forever cursed, cut off from Christ, if that would save them. Ang ibig sabihin po ni Pablo dito, hindi ibig sabihin niya dito na kapag tinanggap mo si Kristo, pwede ka pa rin mapunta sa impyerno. Hindi. Ang ibig niya pong sabihin dito, hypothetical statement niya ito, na willing siyang mag-undergo sa paghihirap, sa hell. Willing niyang danasin ang mga bagay na yon para lang maligtas ang mga tao. Paul understood that he could not add anything about what Jesus finished at the cross. Wala na siyang pwedeng gawin, patapos na yun eh. Pero dahil sa kanyang, anong tawag doon? Yung passion, yung nag-aalab na damdamin, na sinabi niya, kung kahit magpunta ako sa impyerno, mapunta ako sa impyerno, mailigtas lang ang mga taong ito. Ito po yun eh. If you want to be a soul winner, you need to share the pain. Si Paul, ang dami niyang dinanas. Halos mamatay na siya. Akala nga niya patay na siya eh. Pero buhay pa rin siya. Sa dami ng dinanas niyang persecution, tayo po, kaya ba natin yun? Na mag-alpha course, kahit na isa lang ang sisipot, pero ang in-invite mo 10. Kaya mo ba na magpuyat sa gabi at mag-aral?
para lang maintindihan mong mabuti yung ituturo mo sa mga taong hindi pa nila naiintindihan kung ano ibig sabihin ng Kristo. Sino ba si Kristo? Kaya mo ba na magpuyat gabi-gabi, magstay sa mga trainings para lang matuto mong i-share ang gospel ng Panginoon? Kaya mo ba na mapahiya sa harap ng maraming tao alang-alang sa pangalan ni Kristo? Ito po yung bagay na nag-i-struggle ako minsan, yung gusto ko i-share doon sa tao, pero takot ako mapahiya. Dahil noon po kasi, ang taas-taas ng pride ko. Pero ngayon, we have to really be sold out, embrace that calling, and do what is right. Huwag na po tayong magpatumpik-tumpik because life is temporary. Hindi mo alam, baka mamaya, bukas, patay ka na. Pero hindi mo pa ginagawa yung dapat mong gawin. Dahil busy-busy kang magpayaman, busy-busy ka sa sarili mong buhay, busy-busy ka sa sarili mong bisyo. Pero this time, I'm encouraging you and I'm challenging you to do what is right. Gamitin niyo po ang ating mga bibig, ang ating mga puso to reach the lost. Yung mga taong walang kaalam-alam, mamamatay pa silang pupunta ng impyerno. And if you still refuse to listen, I will weep alone. Ito po ang sinabi ni Jeremiah. Because of your pride, my eyes will overflow with tears. Because the Lord's flock will be led away into exile. Sabi dito ni Jeremiah, wala akong pakialam kahit di niyo ako pakinggan. I will still speak. Mag-share pa rin ako sa iyo kasi mahal kita. Gagawin ko pa rin ang trabaho ko kasi yun ang gusto kong gawin para sa iyo makarating ka sa langit kagaya ko. Even if you don't listen, I will still tell you about the Messiah. I will pray for you, I will travail. Kahit anong isipin mo tungkol sa akin. Because I know your pain. Alam mo ba yung pain na dadanasin mo sa impyerno? I know that pain. Kaya kahit na anong gawin mong pang-alipusta ngayon sa akin dito sa mundo, I will still do my job for you. Yun po yung sinasabing, share the pain.